title ng video ay unboxing my cousin's new phone. At ito po ay Alcatel You've Got the Power. So, unboxing nga po ito. Kaya po bubuksan na po natin siya. So, let's open it. So, medyo mahirap dito naman siya. Tcharam! Nakikita. Oh! Kunwari po, hindi po natin nakita. So, dyan. Dito po muna tayo sa natira. Marami siyang budget sa papapel. Ito po yung ano po siguro, yung barcode. So, may papapel siya. May papapel na papapel. So, siguro po yung connector. Tapos, headset. At, charger. Tatlo pa, bes. Wala ba silang ganito ata, bes? So, yung connector sa charger. At may papapel pa talaga sila. Marami silang budget sa papapel. At meron pa siyang screen protector. So, ayan yung screen protector. At meron siyang case. At guys, ang gusto ko rito, ang tigas niya guys. Ang tigas-tigas niya talaga guys. So, try po natin. Ang tigas niya talaga, pwede ito pang self-defense guys. So, punta na po tayo dito sa phone. Sa phone na po muna tayo. So, tara! New phone! So, dahil hindi na po ito sa akin, siya na po mag-aalis ito. Or gusto mo po mag-aalisin na ito? O ikaw na? Para matest. So, iba po yung mag-video kan, siya po yung magtatanggal. Ilalagay ko lang po itong case niya. So, alisin mo na siya, bes. Ayan. Alisin mo siya ito. Ako na? O ikaw? Sige, ikaw na. So, dito, dyan. Tcharam! Wow. Ang smooth niya, guys. So smooth. Tsaka sticker siya, bes, pwede na. Tcharam! Yan ang cellphone na, yan ang cellphone na. So, ito na po. So, ito na yung power on. So, guys, nag-open na! Nag-open na siya, be. Sige na yung phone mo. Ito po yung may-ari, oh. Alcatel. Tcharam! So, may paganito po ang Alcatel. Meron na po kasi akong Alcatel dati. Kaso wala po, medyo maliit yung akin. So, sa kanya po ang ganda po, guys. Talaga po yung ganito niya po. It's so amazing. Ganda po. Mamimili tayo ng language. So, English ako dito. Tcharam! Insert SIM card. So, let's skip muna. Tcharam! At ika-connect po muna sa wifi namin para po may connect natin siya agad. So, wifi po namin ang gagamitin. Tcharam! At mali po. Kaya kailangan po natin i-chat ang may-ari. Yung isa kong phone, bes. Kailangan natin i-chat. At ang password ng wifi ay SALVADOR2005. Yun na naman po ang password. Kaya kung nakalike sa bahay namin, tcharam! Bongga na! Free wifi ka na, bes! So, ayan na siya, guys. Ganda, diba? Tcharam! Get another device. If you have another device, you can take it. So, no thanks natin siya. Kasi first phone niya lang po ito. Tcharam! Talagang, guys, ma-smooth po siya, hindi pa po siya logger. So, i-create po natin siya ng bagong account niya sa Google. So, ayan. So, let's create new. First name, Blooming Diwa. So, ito po, Blooming Diwa. And next, password? Tcharam! Wow! Tcharam! Month, December po siya pinanganak. At anong day? 3? December 3, 1995. Gender, female. Tcharam! Ayan po, guys. Tcharam! Inasap pa natin ako yung username. So, Blooming. Wait, ang dami ko amo. Blooming Diwa nilagay ko. Blooming. Doon, pwede yung pang-konsaros. At, ayan. Bob, ito, tandaan mo. Ayan po. Ayan po ang kanya. Tcharam! Pwede na. Ano ako na mag-create ng password mo? Ikaw na. Oh. Okay po, mag-create po siya ng password. Hindi ng kanyang password. Opo, hindi po. Kaya po, pinunta ko po dito para hindi niyo po mabuksan. First post ko muna. Ito po ang babas. This will make your number public. Google will verify this number with SMS. Charges may apply or by exchanging your number and device with carrying it.
So, i-skip po natin siya. So, babasahin po natin ang terms and conditions. So, hindi po natin siya babasahin kasi natamad po tayo. So, I agree. Yan. So, ito po ang kanyang password. Hindi po natin papakialaman. So, i-next na lang po natin siya. Checking your phone na naman. Tcharan! Meron na. Kaya namin i-next. Matagal-tagal po siya. So, add another email. So, not now muna. Bumay ka muna. At protect your phone. Pattern. Kailangan po ba ng pattern at pin? Pattern. Or pin? Pattern. Kailangan po talaga choose screen lock. Pin na lang muna tapos aalisin mo na siya mamaya. Mom, ako naman. 2005 Mom. Mom 2005. Tcharan! Skip natin. May warranty, skip natin guys. Wow. Setup complete! Wow! Ganda po. Gamit. Tcharan! So, una po natin bubuksan dito ay ang camera. So, let's try po kung maganda ang camera. Wow! So, may mga ganito po siya. Alam. Wow, ang ganda! Ang ganda po ng camera niya. Tcharan! So, meron po siyang Polaroid editor at face beating na po gagamitin. Oh my gosh, parang patay. Ba't ganito, guys? Tignan mo, parang ang pangit no filter. So, hindi pa nalagyan ng filter. May doon po muna tayo sa mga natira, guys. So, dyan po muna yan. Dito tayo sa mga natira. At bubuksan po natin ito. Charge out cable. Charan! Pwede pong mag-charge ang cellphone na ito sa iba pang phone. Kaya po siya may ganito. Ang ganda nito guys, high-tech. Hihiramin kita sa kanya. Joke lang. So, dito tayo sa charger. Charger ba tayo guys? Charger. Maingay po sa labas. Charan! Yung regular charger. Ayan na to. Charan! Ganito po siya, tatlo. So, yan po. At ang pinakalas sa lahat is headset. Yung regular headset lang po. So, bahala na po siya kung anong gagawin niya dito. So, kung tuwa ka sa video ito, just like and subscribe and comment. At kung kayo mo na i-share ang video ito, bye!